Ayun yung ano, yung isa yan. Good morning everyone. Ang ganda talaga, Bear. Ano? Ganito ang harap ng aming tinirahan na hotel. Kailan ulit ang pasok mo? Martes? Happy lang. Ayan, sige, Enjoy. Habang wala ang mga jowa't asawa. Jowa't asawa. Ayun, ang Pilipinang single. Naghahanap ng ano yan, binata. Mga single yan. Yung dalawang yan, single. Single. Ay, dito ako magpapakuha pala sa harapan ng Pangalan, Binso na. Darling, ay, alisin mo nga ang video. Iputo mo. Ayan. Video ka rin tayo. Panorama. Panorama. Varian Hotel Hearts. Panorama Varian Hotel Hearts. Yan ang pangalan ng hotel. Meron dyan rihe. Ang dami kanina. Maganda rito yung ano, maganda yung view. Lalo siguro din pag ano, pag summer, green na green dyan. Ang ganda ng view. Enjoy kami guys, super enjoy. Bakasyon, puro mga babae, karamihan, may isa pala, dalawa pala may kasamang asawa. Ayun, German kasama namin. Natante Arlie, mag-ispasiring ka dyan. Samahan natin si Tante. Ayun, no. Ate Arlie, sabay tayo. Susundan natin yun. Ang ganda guys. Parang kinakain yata to yung ano, yung seed na. Ate, kinakain to? Yan, pantry yan. Ah, hindi ba yun yung kinakain yung bunga? Pantry, ano, bunga niya yan. Pantry. Yeah, pero meron kinakain yan, di ba? No. Hindi pwede doon, te. Ganda ng ano. Okay, balik ulit. Hello guys, thank you for watching my YouTube channel, and for liking and sharing to my Facebook page. Thank you so much to all my followers. Thank you. Tuloy lang sa mga bago na katulad ko. I-push pa natin guys, walang i-stop. Go lang. Ang mahalaga, wala tayong inaapakan na ano. Charger mo? Yeah, Okay, mahiram na lang ako. okay. Tuloy ang laban. Magandang ano yan, yung ano lang ba, magandang paraan para makaano tayo ng ating mga pangarap.
kilos-kilos lang para ma-post. Laban-laban guys. Have a good day. God bless you all. New followers at sa lahat. Thank you for supporting my Facebook page, on YouTube channel. Bago lang ako guys, hindi pa gaano marunong. Please, pagpasensyahan nyo na. I try my best. Ang mahiyaing na Pilipina pero makapal ang mukha. Have a good day. Enjoy. Have a blessed Saturday. Blessed weekend. Mamaya ulit magla-live ako. Thank you.